Isang 38 anyos na motorcycle rider ang nasawi matapos masangkot sa isang aksidente sa Barangay Santa Cruz, Palanas, Masbate, alas 10 ng umaga nitong linggo. Kinilala ang biktima na si alias Gerald, residente ng nasabing lugar. Habang ang sospek ay kinilala naman na si alias Don, 38 taong gulang, residente ng Barangay Banahaw, Dimasalang, Masbate, driver ng nakabanggang tangkal-tangkal o rolling pandesal. Ayon sa Palanas Municipal Police Station, ang biktima ay papunta sana sa barangay poblasyon ng parehong bayan upang bumili ng gamit bago ang insidente. Galing naman sa barangay na Bangig ang tangkal-tangkal na nag-overtake sa isa pang motorsiklo nang maganap ang banggaan. Dahil sa lakas ng impact at hindi pagsusuot ng helmet ng biktima, nagtamo ito ng malubhang sugat at idineklarang dead on arrival. Ang opposite direction po sila, ma'am. Tapos umovertake yung rolling pandesal sa isang motor. Bale, kumawat na siya ng ng linya, pumunta sa isang lane. Takto din niya na yung motor, papunta din doon. Kaya doon po siya nagbumangga yung rolling pandesal, ma'am, sa motor. Napag-alaman din na parehong walang lisensya ang dalawang rider nang mangyari ang aksidente. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Palanas MPS ang mga motorsiklo na sangkot sa aksidente. Muli namang nagpaalala ang tanggapan na sundin ang mga safety regulations at protocols upang maiwasan ang ganitong pangyayari. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.